So papunta na kami sa Tila Pilon Hills. Sampas daw yun, kaya yakat mo yung sampas. Aray! Ang sakit. Tumama sa ano. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on a dance floor? Ano? Nasa doon, no? Okay. Woo! Okay, ladies and gentlemen. So hindi ko pa alam kung nasaan na kami. Haggard. Diretso. So nasa Narzagaray parang kami. Hi. Bakit? Mababa yung shit. Hehe, andito na kami sa DRT. So nakakadalawang ahon pa lang, laspag na ako. Haggard. Sarap naman ng buhay dito. Very, very simple. Pero haggard na haggard na. Ha? Hindi ko na kaya pumadyak. Ay shit. So may pataas na naman po, ladies and gentlemen. Ang ina, ako na naman ang hali. So at sa likod. Ah! Gusto ko nang humiga. Sir, may registration pa po? Saan po ang registration? May mag-register. Ano ba?
Okay, so papunta na kami ng Tila Pilon Hills. So from registration area, kailangan daw mag-trek for almost 40 minutes. So, nadalhin ko yung bike here sa hills. Parang feeling ko mali yung desisyon. Flow na rin. Hindi, wag kayo na para malimang na. Ayun, ganda dito. Tuno ko naman maat. Sasakin. Jiruan. Set. Sabay akin, nakikipag. Oo, nandito, pumunta rito. Pas. Kaya ganito. Parang feeling ko mali talaga. Pangit. Guys, pag-gupit ka mamaya. Bibiyama, sumunod ka na sa farm. Okay. Pumunta na doon. Isang bus daw yun, kaya yakat mo isang bus. Challenge lang Ah, kami hagdan. Napasubo. Wait lang kuya. Mga 30 minutes na. Hindi ko na kaya. Napasubo sa mic. Doon yan, masarap yan ni Dan sa may steep, no? Wag po kayang ano sa steep yan. Hindi kong dulas. Sana may bike rental naman. Excuse me. Tabi, Mikoy, tabi muna. Mahaba pa yun. Ay, ano naka-camera? Putang ina. Parang gusto ko na lang sa bangin pumunta. Ito na lang po yung mahirap. Susunod po hindi na. Puta ina. Aray ko. Haggard. Kaya binubog. Okay, so nagsiset up na kami ng aming tent. We are camping here overnight. Oh, ayun na.
Talon Pari sa DRT. So yun, nagbike lang kami dito papunta. Grabe yung binike na ano. Kala ko malapit lang. Lamig na tubig. Sarap dito sa DRT. So yun, nandito na tayo. Malapit na tayo sa falls. Sarap. Hindi ka sumayad. Sa akin ngayon. Ano na? Hindi makapag-isip. Ready? I'll go.